Bago dito. Alam mo kasi itong anak kong ito may sariling isip ito eh. Siya ang nagpasya nito eh. Siya ang nagdesisyon kung anong gagawin niya. Kaya ako bilang isang ama, nandito lang ako. Umaalalay lang kami nung aking ex-girlfriend kasi asawa ko na ngayon. Kami bilang magulang at ganun din itong mga kapatid at siyempre ang mga mayors natin, mga vice mayors, mga councilors, barangay captains, mga councilmen at yung mga SK, ordinaryong leaders, magsasaka, lalaki, babae, LGBT, mahirap, lahat kami sumusuporta naman sa kanya eh. So, pinamana nyo na po yung strategy ninyo noon, nung kayo po yung congressman sa kanya? Di naman strategy yan eh, natural yun eh. Oo, yun ginagawa namin, natural na sa amin yun eh. Hindi na namin kailangan magpanggap pa eh. Alam naman ninyo, ang ugali namin dati pa na yung nakikita ninyo ang nakaharap, yun na rin ang makikita nyo pag nakatalikod kayo, di ba? Kaya kami nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon na sana tama itong ginagawa natin at tama yun, suporta ako sa kanya na labanan natin ang kahirapan, di ba? Yan ang dapat nating gawin. Kami naman kasi ito naman batang ito marunong ito silang dalawa nung kakambal niya nakikipagkaibigan sa lahat ito kaya marami na silang mga kaibigan na cabinet members, marami na rin silang kaibigan na congressmen, mga businessmen at mga investors na hinihikayat nilang mag-invest dun sa lugar. Kaya God willing, kung bigyan ng pagkakataon itong anak ko, he will hit the ground running. Hindi na mangangapa ito. Marunong na ito. Alam na niya ang gagawin niya. Sir, ano pong pinaka-importanting advice nyo sa kanya? Magdasal. Magtiwala sa ating mahal na Panginoon. Sino po ang will run alone? Yung brother ko, nag-usap na sila nung isang anak ko Kasi hindi na maganda tignan pag napakarami na namin. Naniniwala kami na marami rin dyan, hindi lang naman Estrella ang pwede. Marami ring mga nag-a-aspire na maging public servant na kailangan bigyan din natin ng pagkakataon. Di ba? Hindi na lang yung puro kami na lang. First nominee, si Keith. Yung kapatid ko ang first nominee. Oo. Yung second, di ko pa sigurado kung sino At saka, kumukuha kasi ng law itong isang anak ko sabi niya, magko-concentrate muna ako sa law, sabi ko. Dito muna ako dad sa law, tsaka alam ko naman marami kang trabaho dyan sa DAR, baka hindi mo na kami maasikaso, kaya dito muna ako sa law, ikaw dad diyan ka muna sa DAR, baka maloko ka, sabi niya. Update muna kami sa DAR, ano yung mga programa para may... Namimigay na kami ng mga ngayon. Namimigay na kami nila presidente ng mga certificate of condonation. Ang ibig sabihin noon na lahat ng may utang na magsasaka, yung binabayaran nila ng amortization ng kanilang mga lupa. Dahil sa naipasa na batas na Republic Act 11953, ito yung tinatawag na condonation law or New Agrarian Emancipation Act. Binabayaran na ng gobyerno, sagot na ng pamahalaan ang mga amortization na binabayaran ng magsasaka. Libre na kanila yung daan, yung lupa. Pagkatapos wala na silang babayaran, imbis na magbabayad sila ng amortization, pwede nilang gamitin ito sa kanilang pagsasaka, makagamit sila ng mga makabagong at scientificong pagsasaka, o di kaya pwede nilang gamitin yung karagdagang kita dahil dito sa kanilang mga sarili, sa pamilya nila. Numbers, ilang magsasaka at saka how much na yun sa internal? Ang ayon sa batas ay 600 plus thousand ang makokondone. 600,000 farmers. Ang agrarian reform beneficiaries.
At ang so far, itong target namin itong taon na ito, makapagbigay kami ng Certificate of Condonation sa 300,000. Kaya kalahatiin namin, next year yung kalahati ubusin namin. Dito sa Pangasinan na pamigay na lahat. No? Yes. Pamigay na How namin. much, sir, yun? How much are we talking about? Oh, that's about 50 billion yata yun. B. Oo, B. Kasi yan, hindi naman, yan naman kasi, naibigay na natin dun sa landowner yung karamihan, no? Kaya, hindi na lang sisingilin sa magsasaka yun. Kaya, it's just a matter of, skillful accounting processes doon sa Department of Finance at saka DBM. Picture muna daw, Sek. Family picture muna daw, Sek.